Noong una, masaya naman kami. Dama ko kung gaano niya ako kamahal. Flowers, chocolates, meron ako niyan kada okasyon. Madalas pa kaming mag-travel dalawa dahil gusto niya lagi kaming magkasama. Yung ilang taon naming pagmamahalan, nauwi sa kasalan. Nagkaroon na din kami ng 2 anak matapos yun. Isa sa kada taon mula nung ikinasal kami. Siguro nga noon pa man napansin ko na bulag lang ako sa pagmamahal, kaya nagawa kong isa walang bahala. Ayaw niya akong nakikitang kasama ang dati kong kabarkada. Pinagbabawalan din niya ako mag-overnight kahit puro babae sila. Hawak niya lagi yung phone ko at dapat lahat ng passwords ko alam niya. Hindi din ako pwedeng lumakad kasama ang pamilya nang hindi siya kasama. Sabi ng mga friends ko noon, grabe yung higpit, parang hindi na tama. Sabi ko naman ganyan lang siya kasi ayaw niya akong mawala. Nang ikasal kami at bumukod, doon na lumabas yung tunay niyang kulay. Pinahinto niya na ako magtrabaho at sa bahay lang daw talaga ako lagi. Bawal umalis at kada galaw ko kalkulado. Kadalasan pag uuwi siya galing trabaho, lasing. Kung hindi ko siya mapagbibigyan, ipupuwersa niya yung sarili niya sa akin. Pag nagkakainitan kaming dalawa ng sagutan dahil sa mga problema, mabigat yung kamay niya. May mabigat na kamay na hahagupit sa akin. Lagi niyang sambit. Kung hindi ka lang masarap noon, hindi kita papakasalan. Lumipas pa ang 5 taon. Di ko na kinaya. Tumakas kami ng 5 kong anak at bumalik sa probinsya. Hindi ako babaeng para usan. Hindi ako binuhay ng mga magulang ko para lang saktan ng lalaki. Hindi ako pinatapos ng tatay ko para lang maging alipin ng lalaking insecure. Maaaring mabuti kang provider. Pero nung minsan, kahit isang beses, di ka naging father at husband sa akin. My love, there will be just moments na enough is enough. No matter how much you love a person, if you think what you're getting is less than what you actually deserve, you have to put a stop into it. Kasi if you really love that person, itatama nyo sila sa pagkakamali nila. At ang saktan ka, ang paghigpitan ka, ang sakalin ka, ang halos ipagkait sa iyo yung buong mundo dahil takot siyang mawala ka, ay pagkakamaling kailangan mong ituwid. Kasi that life will never be a happy life. Not for you, not for the kids. Lalaki sila na ang nakikita nilang imahe ng pagiging isang ama ay yung ama na kada gabi na lang kapag lasing siyang uuwi, sasaktan yung nanay. Ang ipapakita lang ng amang ganyan sa kanyang mga anak, that all men have right to do that to their wives. And that's not a picture you want to paint sa mga anak mo. So good for you, Zach. Good for you for saying goodbye to a life like that. Yes, it's gonna be hard. Magiging mahirap yan, I'm not gonna lie. Ang bumuhay nga ng isa ay hindi na ganun kadali. What more pa ang bumuhay ng 5, but things will get better for you. Kasama ng pamilya mo, yung taong talagang nagmamahal sa'yo, tutulong sa'yo, magiging katuwang mo sa pagpapalaki sa kanila, with you being happy, will make life bearable. A little bit more.
than be in a life na hindi na nga kayo ganun karangya. Yun pa yung araw-araw nyong magiging eksena. That's not a life worth living, not for you and not for the kids. So sa mga kabisyo natin, lalong-lalo na po sa mga kababaihan, alam kong mahal mo. Alam kong minsan natatanga tayo because we love that person and we are hoping that that person will someday change. Na marirealize nila na that's something that they shouldn't be doing to us. Na they should love us more than that. They should see our worth. They should know how to love us better. Pero sometimes it's not worth the wait. It's not even worth undergoing sa process of waiting. Ilang latay pa ba yung kakayanin mong tanggapin para hintayin yung moment na yon? Kasi my love, hindi mo na nga dapat kinailangan pang maghintay in the first place. Kasi simula pa lang dapat alam niya na. Yung old school na kasabihan. Ang babae, minamahal, hindi sinasaktan. Klaro?